Tapos? Binili ko dyan. Binili ko. Wala ko binili niya. Yan mo rin. Good morning. So, ang oras natin ngayon ay 8:27 AM na mga langga. At kakagising ko lang dahil sobrang lakas ng ulan kagabi at hindi ako nakatulog ng maayos. Andito nga si Boss Homer ngayon. So, siya nagbukas ng tindahan namin. Mas mga bata, kakagising lang din. Ang kuya ko naman doon nagluluto ng aming umagahan. Yung isa, nagpamasok na sa trabaho. So, kami, hindi kami pasok sa trabaho. Dito lang kami sa bahay dahil sobrang lakas ng ulan kagabi. Pero ngayon, di naman masyado malakas yung ulan. Na lang siya yung ulan. Parang ano-ano na lang. Paggabi mga langga, sobrang lakas talaga. Kaya nga wala rin pasok dito sa amin. Walang pasok yung mga estudyante. Kasi sinuspend yung klase kasi sa lakas nga ng ulan kagabi. Kaya walang pasok ngayon. Kaya hindi din ako nagtinda. Magtitinda sana ako mga langga pero wala kasing pasok. So, hindi na lang muna ako magtinda. Bukas na lang ulit. Sana bukas, no, aaraw na. Kasi pag sobrang lakas kasi ng ulan, mababasa ako dyan sa, pinipwestohan ko. Kaya, hindi muna ako magtitinda. So, kasi pag umuulan, no, ang daming langaw din. Kaya, display ko lang yung mga tubig na, i-deliver sa amin ng isang araw, mga langga. So, yan yung space niya. So, i-display ko lang dyan. At kalikit ng mga sigarilyo. Yan. So, dyan ko siya ilalagay. Hi guys, magpipilas tayo nitong wrapper kasi gagawa kami ng cheese stick. Ito yung cheese na gagamitin ko for now kasi wala akong kiso. Ito na lang muna, itatry ko to kung masarap. Kiso talaga yung ginagamit ko mga langga pero naubusan ako. Ito lang yung nabili ko, sa Pure Gold ko to nabili mga langga. So yan na lang muna gagamitin ko for now. So, pipilas muna kayo pagkatapos nito ay magbabalot kami ng cheese. Langga, ito yung lamesa namin sa labas. Iniminasok muna namin dito sa tindahan. Tapos ang gagawin dyan mga langga, lalagyan lang namin ng itong plastic na to. So yan, packing tape. Tapos ititape namin tong plastic para dito na kami So yan, nilalagay lang, tinitape lang yung plastic. Tapos dito kami magro-roll kasi para hindi na kami para malinis siya. Yan. Ginaganyan lang namin yan. $45. Meron na akong putol-putol na cheese. Nilagay ko lang to sa ref, malangalangga. So ngayon, babalutin na natin. Guys, yung nagawa namin, 100 pieces kada isa. Yan. So, tatlo, tagti 30, so 90. Tapos ito 10 piraso. So, 100 piraso ito lahat.
So, isang araw lang to guys, maubos na to siya. Yes. Kung hindi naman to maubos ng isang araw, minsan 2 araw. So, hanggang doon lang siya malangga. Yung 100 pieces, isang araw to 2 araw lang yung mauubos na to siya. Tapos mamalingki ulit kami para maggawa ulit nito. Kasi mahirap din siya gawin mga langga. Buti na lang at may katulong ako dito. Yung pamangkin ko. So, 2 kami yung nagbabalot nito. So, ito na yung aming nabalot. 30-30 na yan. Guys, super. Ang gunting. Masipay. Mas. Muna ko lang. Ilong mo rin. Guys, yung mga walang ano. Si Derek. Si Dandrick pa yun. Si tape ng Dandrick. Si tape ng Guys. Magic syrup yan. Guys, may magic syrup. Tapos puting asukal para sa tindahan ni Tita. Asukal ba yan? Yan. Ay, asin pala daw to. Masete. Asin pala yan, di asukal. Galing. Pwede nga daw niya ay may nahulog pa. Hindi pa nakalinis sa likod dyan lang. Hindi sumudo kasi muna sa likod. Maya naman. Malinis yan sa likod. Daran-daran niya guys. Kasi ayaw niya daw nililisa sa likod kasi mahirap. Linisin mo na kasi. Yung nga, lilinisin na daw niya. Energy na daw siya. Linisin na niya. Encouragement.
Ano guys? Oh. Makatanga daw siya. Alam mo na dyan. Faster. Yan. Ginagawa ka din ako. Labo. Baba mo na yung mga ano. Before, Dito may lagay yung ano. guys. Yung mga napukit. Muna. Guys, walang kalaman. Guys. 4. Sabi ka nga dyan. Ito lang muna. Shut up. Okay. Guys, blanco pa nga daw yun. After. Hindi, pen guys. Mga book. Mga guys. Kapay din lang siguro. Kaya naglibig ko naman. No. Uy. Ulan lang. Ay, let's go. Hi ka na dali, hi. Hi. Hi ka muna, hi ka, hi ka.